maging handa kayo at mapagbantay. Ang dyablo, ang kaaway ninyo, ay parang leon na umuungal at aali-aligid na naghanap ng malalapa. Ayon sa banal na kasulatan, hindi ito katakataka dahil si Satanas man ay nag-aanyong anghel ng liwanag. Sa nakaraang Grammys Award, si Satanas ay nagsalita sa pamamagitan ng pagtatanghal ni Sam Smith at Kim Petras ng kanilang unholy performance. Pag-aralan natin ngayon ang Biblia, kaibigan, upang ilantad ang kadiliman at itaas ang kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesus. Kaibigan, paki-share po sa lahat ang video ito at paki-subscribe po. Salamat sa pagdating dito sa channel ng Vince Traveler's Diary. Ngayon, buksan ninyo ang inyong mga puso dahil ihahandog ko sa inyo si Satanas sa likod ng mga musika. Si Sam Smith at Kim Petras ay nagbigay ng isang lumalagablab na pagtatanghal ng kanilang award-winning single na Unholy sa Grammys, kung saan si Smith ay nakasuot ng damit na kulay pula habang si Petras ay nasa loob ng isang kulungan habang sumasayaw na napalibutan ng mga apoy na sinasabayan ng sayaw ng dominatrix ski dancer na may mga suot na sungay na nakapaligid at habang nakahawak sa kanyang kulungan. Pagkatapos si Smith na habang suot ang sombrero na puno ng sungay ng demonyo at sumasayaw gamit ang tungkod at sinubukan niyang tawagin mismo si Satanas. At ang pagganap sa itinampok sa Grammys na malademonyong pagtatanghal ni Sam Smith, ang nag-sponsor nito ay walang iba kundi ang Spicer. Si Smith na target ng mga mandirigma ng kultura mula nang lumabas ito bilang isang naiibang kasarian noong 2019. Mula noon, si Smith ay ipinagdiriwang ang kanilang pagkakakilanlan na may mapaglarong magarbong fashion na sa pamamagitan ng isang sexy music video. Silang lahat ay may mga tattoo at burly style outfits. Sila ay pasimple nino-normalize ang pornografiya. Ayon sa Apokalipsis, Kabanata 21, Talatang 8, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakikiapid. Ang salitang Griego para sa pakikiapid ay porno, kung saan nagmula ang salitang pornografiya. At sa mga manggagaway at sa mga sumasamba sa Diyos-Diyusan at sa lahat ng mga sinungaling. Ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatan ng nagniningas na apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Sa ginawang Grammys Award ay nanalo rin sina Smith at Petras ng award para sa pinakamahusay na pop duo at ito'y tinanggap ni Petras ang award bilang pinakaunang transgender na babae na sa kasaysayan ng Grammys na nanalo ng award. Graciously wanted me to accept this award because I'm the first transgender woman to win this award. And I'm so thank you. Isang konserbatibong commentator na si Liz Wheeler nang dahil sa napanood ay nagsulat sa kanyang Twitter
At kanyang sinabi na ang demonyo ay nagtuturo sa iyong mga anak na sumamba kay Satanas. Itatapon ko yan dahil iyan ay masama. Si Petras at si Smith ay malayo mula sa musikal na una nilang ginawa na pinagsama ang relihiyon at satanismong tema sa kanilang mga pagtatanghal. Hindi ito nakakagulat na ang isang satanikong ritual ay itatanghal sa Grammys. Ang satanismo ay ang pagsamba sa sarili. Maraming mga modernong pop music ay sataniko ang pagkahulugan. Ang tanging pagbabago ngayon, sila ay mas tahasan pagdating dito. Kung inyong naalala, ang satanismong konsyerto sa Astroworld, isang konsyerto na nakatuon sa pagsamba sa Diablo. Ang mga tao ay dumagsa upang makikita lang ang Amerikanong rapper na si Travis Scott. Ngunit kakaunti lang ang nakakaalam sa kanila na ito'y isang satanismong pagsamba. Ang pagtitipong ito ay dinumog na wala ng kontrol na naging dahilan ng marami ang nawala ng buhay sa huli, at iyon mismo ang nais ng Diablo. Ang cover ng album ay inspired sa pelikulang nagpapakita ng kanilang katapatan sa paganong Diyos na si Molech, na kung saan ay pinapapasok ang mga bata sa kanyang mga bibig bilang pagsasakripisyo at paghahandog bilang pagganap ng mga seremonyang satanismo. Makikita kung saan sa imahe ay lumalabas ang mga tao na dumadaan sa isang portal at ito ay magbabago na naging isang malademonyong persona. Ang flyer ay nagpapakita ng portal kung saan ang mga taong pumupunta doon ay naging ganap na pag-aari ni Satanas. Si Aleister Crowley, na kilala bilang ama ng modernong satanismo, pagkatapos magpakasal, siya ay pumunta ng Ehipto at doon sa Ehipto ay nakilala niya ang demonyo na tinatawag na Aiwa. Ang kanilang aklat ng kautusan o Liberal de Leges ng relihiyon ni Telema, doon ay nakasaad, gawin mo kung ano ang nais mo. Iyon ang kabuuan ng kautusan. Siya ay nag-alsa laban sa moral at kahalagahan ng relihiyon sa mga panahong iyon, na kanyang ninanais na gamitin ang musika upang dalhin ang kabataan at gamitin ang mga ito bilang hukbo at turuan sa pamamagitan ng prinsipyo na gawin kung ano ang iyong kalooban. Maraming tao ang nag-iisip na upang ikay maging isang henyo sa musika ay sa pamamagitan ng pagsasanay ng satanismo. Ngunit nais ni Jesus na gamitin ang mga kabataan upang dalhin ang mensahe ng kaligtasan sa madilim na mundo na ito, na dapat ang mga kabataan ay sinasanay na pagmasdan ang pag-ibig ng Diyos at dalhin ang bandila ni Jesus na may bahid ng dugo ng kaligtasan. Ayon sa Kawikaan, Kabanata 22, talatang 6, sanayin ang isang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at kapag siya'y tumanda, hindi niya ito hihiwalayan. Ayon sa mga awit, Kabanata 127, talatang 4, gaya ng mga palaso sa kamay ng mandirigma ay ang mga anak sa panahon ng pagkabata. Si Satanas sa mga huling araw ay gagawin niya ang lahat ng kanyang kapangyarihan upang gamitin ang channel ng espiritismo sa pamamagitan ng impluwensya ng musika, isang channel kung saan matatagpuan si Satanas ay nagsasalita sa mga boses ng kaluluwa at gagamitin ang kapangyarihan na pumasok sa tao. Unang Samuel, Kabanata 16, talatang 14 hanggang 23. Ang espiritu nga ng Panginoon ay humiwalay kay Saul, at isang masamang espiritu na mula sa Panginoon ay nagpahirap sa kanya. At nangyari, pagka ang masamang espiritu na mula sa Diyos ay sumasakay Saul, ay kinukuha ni David ang alpa at tinutugtog ng kanyang kamay
Gayon, nagiginhawaan si Saul at bumubuti at ang masamang espiritu ay humihiwalay sa kanya. Si Satanas ay kumikilos sa malaking pulutong na naiimpluwensyahan ng malademonyong musika at ito ay dudumugin ng mga taong nasa estado ng pagkalito at hindi kayang gawin ang tama at makatwirang desisyon. Ayon sa Ezekiel Kabanata 28, talatang 12 at 13, ikaw ay larawan ng kasakdalan, puspos ng kaalaman, ang ganda mo ay walang kapintasan, tulad mo ay nasa paraiso ng Diyos sa hardin ng Eden, nababalot ka ng iba't ibang uri ng bato, mamahalin. Ang pagkagawa ng iyong mga tembre at tubo ay inihanda para sa iyo sa mga araw nang ikaw ay nilikha. Ayon sa Daniel, Kabanata 3, talatang 10, ikaw na hari ay gumawa ng isang utos na ang bawat tao na makarinig ng tunog ng koronet, plauta, arpa at lahat ng uri ng musika ay magpapatira pa at sasamba sa gintong imahe, at ang sinong mang hindi magpatira pa at sambahin ito, siya'y ihahagis sa lumalagablab na horno. Isa pang nadagdag na nagpainit sa pagtatanghal ay kung saan ipinakilala si Madonna para magtanghal at kung saan siya ay nakaayos na ang muka ay gaya ng estatwa na itinayo sa New York City sa Appellate Division Courthouse, kung saan ay tinawag rin nilang satanismo. Kung paano nilinlang ng Diablo si Eva para magkasala ay hindi naman hayagang sinabi ng ahas kay Eva na gusto mo ba maging masama? Hindi isang paulit-ulit na usapan, kundi gumamit ng malamusikang boses sa pamamagitan ng ahas para malinlang si Eva. Ngayon, ang pagkakataon ni Satanas sa pamamagitan ng malambot at kaaya-ayang mga salita na may musikal na tinig na humarap sa mga gumagalang Eva. Signs of the Time, January 16, 1879. Kahit sa nakaraang Birmingham Commonwealth Games 2022, ang simbolismong pagsamba kay Baal ay nandoon. Ang tore ng Babil ay naroon. Ang sungay ng demonyo ay nandoon. Hinayaan na ang satanismong simbolo ay maliwanag na makita sa pambansang telebisyon. Mga kaibigan, manatiling malapit tayo sa Diyos. Hayaan ang ating mga isip ay nakatuon sa tinig ng pastol. Huwag tayong umayon sa mundo, ngunit sa halip ituro natin sila kay Jesus, at upang kanilang matutunan marinig ang salita ng ating Panginoon at maging tagapagdala tayo ng liwanag na dapat nating gawing ipalaganap ang kamalayan na si Jesus ay darating sa lalong madaling panahon. At ang mga pagsamba nito na para sa Diablo ay mga palatandaan ng mga panahong kailangan na nating gawin sa ating mga puso ang iprioridad ang paghahanda ng ating mga buhay. Pakitype lang po ang inyong mga komento sa comment section. Ang Panginoon ang siyang aking tanging awit. Pakibahagi ang bidyong ito ng mga napapanahong mensahe sa lahat. Kaibigan, salamat sa inyong panunood at naway magpatuloy tayong lahat na hanapin ang katotohanan dito sa Vince Traveler's Diary sa programa ng mga historya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.